Dito na ba? Nandito na yung thing. Oo, pero nakalagay guard eh. Ito, key coffee shop Rio. Sarado. Ayun. Okay. Oh. Wow. Saan ka naglilo? Milo. May turista, nag-video. Ang di normal. Doon pa tayo sa ano? Oo nga yung may salamin. Mahal na kasi yung gas dito sa Japan. Kaya ang tuloy sila makabayad sa Japan. Sobrang random, bigla na lang may kabayo. Ay, wala palang load. There's soup. Itadakimasu. Thank you, Lord. Thank you, love. Okay. Content. Maruya content. Hindi, ito na lang rose. Okay. Sure. ありがとうございました。Lapit ka, lapit. Okay na. Spray na siya. Isa lang. Namoy ka na. 走行中はお近くのつり革、スリングを使われてください。鉄道でフレッシュキャンプはこちら。今日は移動時請注意。
이선서가 다음은 남쪽 위 3번역에 도착합니다. It's another day. Oh.